Nandito po kami sa Barangay Banao, sa may Zone 7. Hirap po ang tubig dito. And pasalamat po kami kay BB.MAGAYON at binigyan po kami ng mga potable water. Kinuha po sa Manila. At ngayon po, bawat household, bibigyan po natin ng 4 na 1.5 liters. Ngayon po, magdi-distribute kami, mag-house to house po kami. So, ito po. Manoy. Yan. Office of the Vice President. Maraming salamat po, BP LENI, from Mayor Madel and people of Iriga City. Typhoon Rolly Relief Operation. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary. Distribute po kami ng tubig sa lahat ng constituents. In confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace, if there's one Vice President LENI. Salamat po, Vice President LENI. as gentle as your children's laughter all around.